What's up, Ilocanja? Hello! Hi! Hi sa mga viewers natin. Oo, hello po sa lahat ng nanonood ng, syempre naman, magmula Ilocos Norte, Pangasinan, kung saan-saan pa. Lumalawak talaga. Ayan, kumusta po sa inyo lahat? Isang masayang episode na naman ang inyong matutunghayan this week. Yes, at ito po syempre sa inyong favorite infotainment show sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos! Yes, kumusta ka naman, Wayne? I'm fine, how about you? I'm alright. Of course, I'm always fine. Yeah, ganun talaga yung buhay. Dapat patuloy na kumakayod well, at patuloy na. Well, last month was Father's Day, diba? Yeah, last Kumusta naman month. ang iyong Father's Day? Ayun, I've been to La Union with my family, of course. Siyempre, ang dami namin ginawa. As in, pumunta kami sa fine dining. Kasi siyempre naman sa Father's Day. Ayun, masaya naman. How about you on your... Father's Day with my husband? Ayun, siyempre, nakakalungkot nga lang kasi the first Father's Day with my husband, wala siya, sa Manila siya. Kasi kailangan niyang may asosasyon na napaka-importanteng bagay na kailangan. Well, anyway, talk about that Father's Day nga pala. Ganun pala yung feeling na may nag-greet sa'yo na Happy Father's Day. Oo, belated Happy Father's Day kahit na July na, diba? I Tama. go for the gold. Anyway, let's talk about our last week's episode. It's Ate Rachel's send-off episode. Yeah, so sad that I was not there. Pero you've watched it, diba? Of course. Super try naman kami ni Ate Jana, pero tigil lang ako. Nabigyan niya lang. Hindi, konting advice lang natin sa mga bagong kasal. Kasi tayo, married na. Married na kami. Hindi, married na po kami. Married na Ayun, kami. lang. Importante yung trust, understanding, and belief. At saka dapat kayo magtulungan. Magtulungan. Yan lang naman. At saka, syempre, always put in relationship, syempre, ang sa center kailangan si God. Hindi. You know, naman with Ate Rachel naman. Alam mo naman. yung pyramid na yan? Oo. Sinasabi nila, always put God on the top, in between you. Correct. Para kahit anong mangyari, doon pa rin tayo tatakbo. Pero talagang mas tatatag talaga ang marriage pag, talagang may samahan kayo sa yung dalawa. Kita ko naman kay Ate Rachel sa mga. Yeah, best wishes sa kanila. I love it! And of course, talking about wedding. Diba? Ito, napakagandang function. Parang, Function hall. It's a reception. For wedding, yes. Ayun. We're here right now at Terraza de Niño Resort. Dito yan sa Bantay. Tama Bantay, ba? oo. Yes. Oo. Napakaganda. As in, it's a different kind of experience pag pumunta po kayo dito. Napakaganda ng pool, napakaganda ng function hall. Nandito tayo ngayon sa function hall nila. As you can see at our back. Ayun, may effect. May balls. Ang ganda nga Ang ganda ng... Parang ang dami-daming resort dito pero it's my first time to come in here. Oo, ako rin. Iba yung energy na nararamdaman ko kasi parang nasa alam mo yun, malayo ka kasi from the city. From the city, parang nakaka-relax siya. Ayun, di ba? Alright, kasabay ng ating magandang location ay may mga magagandang segment rin na nakapila gaya na lamang sa ating What's Cooking segment, isang panibagong recipe ang inihanda sa atin ni Chef Sam. Yan ang rib eye with rum and chocolate sauce. Makisneak peek rin sa mga panibagong pelikula sa ating Celebrity Corner. Sa Gago Clock naman, malalakit tayo sa mga inahandang katatawanan ng ating Gago Barkada. Lahat ng yan ay natutukan sa show kung saan nagbibigay tuwa, saya at impormasyon sa buong Ilocanja. Ito ang Wake Up Ilocos! Something about love.